destination arrive. We are here somewhere in Madinat Khalifa. So alam ko tong lugar na to kasi ilang taon din akong tumira dito sa Madinat Khalifa South. So alam ko talaga yung pasikot-sikot dito. Yan, kasama ko pa rin ni Uncle. So dito sa lugar na to, mostly makikita mo yung maraming mga clinic dito. Pharmacy and everything. Nandun o yung Ayada. Datan eh. Datan eh. Dr. Aida. Yan ang Dr. Aida Medical. So, nandyan yung kaibigan namin. Nandyan yung susundin namin. Ha? Wan, pakukitan tawagan marud Wan, sige. So, orayon tayo latan ni bakit guys? Paawid damot yung junog ni. Alas maybe nga minti out na. Orayon latan dito yung Ruarte Gaten. Mana namin si Bakit. Hi. Medyo matindi. Ay, na naman pala. Ano, Ngayon lang kami makapag-banding. Ito na kami sa Ponderosa. Kakain kaming tatlo. Ayan, treat ni Uncle. Ayan, fresh from America. Sana all. Ayan. So, ayan. That is Ponderosa, guys. Kain tayo dyan. Sinabi pa naman ni mukha daw akong principal. Kain tayo dyan sa loob, guys. Ponderosa. It's been a long time. Ngayon, papasok na ulit tayo dito. Year din ang nabilang nung last na pasok namin dito. Hello! Bye, thank you. So, it's a buffet, guys. Buffet dyan. Yan, kahit saan. So, ayan, buffet daw. Vegetables. Ayan, mga... Ayan, kung gusto nyo rin ng nachos, may sabaw din dyan. At mga chips. Pili lang kayo. Buffet yan, buffet style. At tayo dito, plato. So, kuha tayo ng salad. Yummy salad. Lahat masarap. Dito ako. Uncle, gusto ko ng sweet corn. Saan tayo? Wow, spaghetti ka. Hanggang amang antikwa. Kaya to di hotdog. No daktil no basit madi. Yan lang muna guys. Babalik-balik pa naman tayo. Check pa natin yung iba. Ito, masarap siya. Pickles. Kuha tayo ng konti. Kunti lang. Balik na lang tayo. May nuggets. What's this dito? Ayan, sabaw mo. Soup. Ayan, soup. Chicken vegetable. Tapos yan. Lintel yata yan? Lintel. Is this lintel? Walang mushroom soup. Ano ba yan? So yan lang muna ang kakainin natin, tapos babalik pa tayo. Babalik pa tayo a million times. Oh, yan si auntie. Wow, vegetarian. Guys, tapos na tayo sa unang plato. This is my second plate. Pero, vegetable tayo ngayon. Kuha tayo. So, ito yung kunin natin ngayon. This is my second plate. So, hanap tayo ng sauce dyan. Kung anong gusto nyo. Blue dressing, sweet corn, green olives, honey dressing. Excuse me. Yeah. What is the best sauce for this one here? What are Best sauce? This one? What is the Thousand Island?
I want a little bit with vinegar. Vinegar this one. This one? Alright. Thank you. Konting, eto tabiola siya. Sarap to, konti lang. Ayan guys, tapos na yung second plate ko. So, kukuha ulit ako. Pang third plate ko na to. Ikaw, uncle. Kuha ka na rin, ah. Oh. Banding, eating together while marites. Namiss ko to. This is my third plate. Hanap tayo kung anong kukunin natin. Gusto ko yung chicken wings. Hanapin natin kung nasaan si chicken wings. Ayan. Chicken wings is there. Kuha tayo doon. Kuha tayo ng chicken wings. It's already easy. Tama na yan. Nagre-refill si ate. Yummy. Sarap kasi. Tapos na ako sa aking third plate. Fourth plate na ako. Pero ngayon this time, fruits naman. So let's go this side. Kuha tayo ng fruits. Fruits. Meat naman. Fruits tayo. Kuha tayo dito. Ayan. Ano ba to? Parang kahapon pa yata to. Kunti lang. And gelatin. Ano gelatin? Lang. Tapos eto. I'll go this way. Parang lahat nakalata to Oh. Hindi fresh. Pero okay lang. Hayaan mo na. And then, kuha tayo nito. Oh. Dito fresh. Halatado na parang ito yung Del Monte na cocktail. Diba? Cocktail fruit. And then, yan lang. Pang ilang plate ko na ba to guys? Hindi ko alam. Ayan, nachos with sausawan. Ayan, anong umali? Masarap yung pang Cerelac. Lloyd umali. Umali na ano ng sweet ng Arabic. Umali. Lloyd umali. Ayan, olitos. O, ayan, mga olives. Yan si, anong Kasi sausawan na yan? Isa, hamus. Hummus. Isa akong kambing. Yan naman, yung sausawan ng aking nachos. Ayan. So, ayan guys. Salamat po sa panonood. Till next video ulit guys. Bye!